thunderstorm dito sa lugar natin, no? So makikita nyo ang ating backyard. Meron tayong dalawang malalaking puno at yan ay nagbibigay sa atin ng signales. Pag nakita mo siyang nakagalaw ng ganyang bonggang-bongga, ibig sabihin buhay, may hangin. Tsaka yung aking mga halaman dun sa baba, talagang matitibok yan siya mamaya. Sobrang lakas ang hangin. Bakit ng aking mga halaman? Poor na poor. So kung makikita nyo yung trees, ang haba. Uy, may ulan na. So thunderstorm. Actually, yes. Kasi kuya nasa backyard tayo. Sa likuran ng ating tahanan. Yun. So, ayun na, pumapatak na yung ulan. Ang ating backyard ay napakalawak. At kung makikita nyo, pumapatak na talagang ulan. Wow! Uy! Siya. So, maingay siya, mga kaibigan. Ayan na. Lumalakas na rin yung boses ko. Ayan na, dumidilim na. Ayan na. Wala na. Oh, ayan na. Ang ingay ko, no? So, kung makikita nyo yung ating puno, dumidilim na, wala na. Yung camera ko, wala na. So, hanggang dito na lang tayo. Wow! Yun, namimintana ako at kung makikita nyo, so sobrang lakas ng ating heavy rain. So ang ating kalangitan talagang so hopefully na tayo, no, hearing. So ayun, kung makikita nyo, blur kasi yung fog, no? So grabe. So kung makikita nyo, wow, kasalukuyang nasa taas tayo sa ating second stairs, sa ating pangalawang stories. So ayun, nag-i-enjoy ako. Gusto kong makita kung gaano kalakas yung ulan, tinatawag na thunderstorm. So ayun, nasa rooftop ako, no, sa taas. Kinukunan ko lang ng video ang ating patak ng ating ulan. So kung makikita niyo yung halaman sa harapan, ang aking namulaklak na puno. So ayun, mga kaibigan. So makikita yung kalsada. Lakas ng hangin, no? Tingnan nyo. Mimintana lang si lola mo. Wala lang ako magagawa. So ayun, ganito. Hindi pa nga ito, no? Kung makikita nyo yung intaktong talaga, ulan lang siya, no? Minsan talagang yun,